What's up guys? Flex Kemo po yung tanam kong gule. May tiny garden po. So i-flex ko lamo po rin tanam kong lara, okra, balasenas, apalya, tsaka po kamatis. Yan. Yan, no? Pangaragulda na po rin apalya ko. Kasi may kapila na ako pong harvest ken. Lalang flex kemo po yung deng tanam ko. Wala mo po nga content Tenam ko po din by August. So ngayon nila pa mamulaklak ding aliwa. Ding lara ko yan. Karakal na nabunga. Kaya makapupul na ako hanggang makanalo. Lalo na yung apalya ko. So pila na ako best may mupul or may harvest ken. Kaya manyaman ng lagat na hanapin. So ayan. Nyaman da, loleng. Thanks for watching guys. Please like, share, and subscribe.